5. Tama nga. 1, 2. So, hello mga subscribers. Ito po yung, ngayon po ay July 25. So, this is another technique na pumapalakas ng lower limb ni Apong Bining. Ito po sa Bicol, Balacat, Pampanga. Siya po ay 83 years old. Ayan. So, ang case niya po, aside from stroke, meron pa po siyang arthritis. So, itong gagawin namin ngayon ay makakatulong sa kanyang tuhod at sa kanyang lower limb. Ayan. Watch niyo po till the end. At sa lahat ng mga humor clan, ayan, mga Gomez clan, ito sa Balacat, Hindi pa sabihan mo, Mga ng tao. mga lahi ni Apo Bining Gomez, shout out po sa inyong lahat dyan. Ayan. At syempre, dyan sa lahat ng mga kapatid ko, ayan, at sa inyong mga anak, lahat ng mga anak ko dyan, sa inyong lahat, shout out. At sa mga sumusuporta po ng modernong Mangkepeng, maraming salamat po at mabuhay kayo and God bless to all of you. Thank you. Ayan. One, ayan. Gaya po. 1, Ayan. 2, ayan. 3, 4, 5, ayan. This na. 6, 7, and 8, 9, 10. 10 na. Ba, 20 ma, 20. Ba? 11, 12, 13, 14, 15, Hindi na lang. 16, 17, 18, 19, 20. Hop! O, yan ba? Dito ko ba? So, ito po yung aming exercise ngayon. Nagpapalakas ng kanyang lower limb. Another po ito namin program. So, guys, abangan niyo muli yung aming therapy kaya Apong Bining and God bless. Abangan niya yung kapag. Matala ka ba? Tala ka.